Dede, Tayo na. makaungungat ni ma'am, papayaban na kay G school to no bigat. Tampay at daman siguro inaramid mo nga kalukwanan na ya. Ampay nga siya, dade, gusto ka G papayaban na. Nya. Tino? Ne. Tumawag mo dato'y Madam na Edsel. Hello, ma'am. Wen, ma'am, nang bagmalam. Nya, di manog. Di ka klase na, dinanog na. Sige, ma'am, ta bagbagaak. Sige, ma'am. Dating ubingay. Sige, garod, ma'am. Thank you. Edsel, may katiman. Edsel. Papaya, dade. Ampay, dinanog mo ka no di ka klase. Ipapili ng tumak nga nagwapo ka. Okay. Iba ka na kayong nga nagwapo ka pa ito dinanog mo. Sinungaling eh. Dinanod ko na. No! Baka iting ka kumamagdigo sa'in. Tanay, baka damdama. Dato'y dagi jay bunggoy kaon. Dito'y kami meeting Amumom, teramidam. Makauray ka mo alakay. Pakalkalpas ko lang nagdalos ita paraangan kenwan amok ti aramida. Amo nga kasapunan niya palagipan. Pa amok nga kunwari andernak. Siyak tagluto, siyak taglo, siyak taglaba. Yung kunwari lang. Uy, lakay. Kaya? Ang dati aga-apat na ni. Taga-apan? Sino man ang taga-apan? Ay, apo. Agita, agtuptupad. Sa dinilaw dagame. Tutugaw dadya, yung tikukuan da. Ampay ka no tawan tikukuan da, kadakpil kiswildo da. Ay, naapaw. Ampay gamay yung tadila-dilawin da. Kaya gusto mo yung pubrahin da ba ka? Ay, na. Ampay di yung amaw nga timining titupad. Tambay, upo, pahinga at daldalan. So, gusto lang yung pubrahin da. Diba istorya mo kanyak, dati ka dati third eye ni mami. Uy, nagda-third eye ni mami, manak. So, diba, ag-sur-sur eye tatasuna, Yung garod na sursur ice garod ni mamay. kuji third eye na nga tag-sur eye so. Ay na! Lakay, tamati na. Makapapintas, makapablooming, kan makapagwapo ka no, tedo kwartana. Uy. Lakay, nabayag na ang kwarta mo niya. Nya! Dade, Ano pa yan, anak? amam gibalitan, Balita nga. Ay na, maritis na nga talaga. Yung malaki kiniinang mau. Ang payaan nyo, ti balita nga bagbagam. amam ni Uncle Bitang, Hoy, ang paya? pinagatang ni Auntie Nina Tisida, Kal? nadalisan ka na na dong party track. Nya? Itong party truck. Ay na, kikaasimot Kasi ano nga nga tatatan? Ano nga nga tatisidaan da? Daw, dade, Kaya? ngay di kay spilak taktay, kakaasay. Kakaasay. Ay, kasano mo na bang kakaasay? Kun nakita di sidain na tateal daw, dade. Oo, ang paya niya si Dain na. Bainti nga lining tanga itlog ti binalon na. Hindi ako makakaasing ni Jay, anak ko. Awan balon na nga asin. Baglaki din nga asin di balon ko dade. Inikak Nya? Kitain tayo man no kasa ti panagat nila kay ko kanya. Istingin tayo man. Lakay, negati dati ko ata. Ditan. Ika ngamin. At ini agpili ka, no kwa. No, anatisong batmut ta. Oh. Maikkan ka iti dua nga pagpilian. Umuna, agtalinaed ka iti sibay iti asawam, iti unos iti panagbiag mo. May kadwa. May kadwa. May kadwa. May kadwa.